Inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang budget ng probinsya sa taong 2020 na nagkakahalagang 4.4 billion pesos. Pinaliwanag pa ito ni na Provincial Budget Officer Hilaria Claveria, Provincial Accountant Arturo Soriano, at Assistant Provincial Treasurer Romeo Oca na resource speaker sa lingguang talakayan sa Kapitolyo. Nabanggit ni Budget Officer Hilaria Claveria na humigit kumulang 30% ng 1.9 billion pesos na budget ng social services ay nakalaan sa mga programang pangkalusugan. Ito ay upang matugunan pa ang mas lumalawak na serbisyong pangkalusugan ng Pangasinan. Health po is part of the social services which I mentioned kanina. Medyo mataas lang po sa health kasi nga po yung demand on the services of our hospitals is increasing. Mayroon ding nakalaan na 12.9 million pesos para sa scholarships na tutugon sa pangangailangan ng mga estudyante sa Pangasinan. 20% naman ng internal revenue allotment ang ibibigay na pondo para sa mga bagong infrastruktura ng probinsya. Tutugunan din ng 2020 budget ang iba't ibang proyektong pang-agrikultura tulad ng rice production at irrigation. Kasama din sa mandato ng probinsya ng Pangasinan ang manguna sa revenue generation. Our office is committed to the mission of receiving, keeping, and proper disposition of funds entrusted to us by law and competent authority. Nasabi ni Provincial Accountant Arturo Soriano na mahalagang salig sa pagkamit ng Seal of Good Local Governance ang financial management na siyang tinututukan ng Budget Office, Treasury Office at Accounting Office. Tiniyak din ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na pinamumunuan ni Governor Amado Espino III na sumusunod ito sa Salary Standardization Law kung saan ang Pangasinan lamang ang tanging probinsya sa Rehiyon 1 na malawakan nagpapatupad na nasabing batas. Para sa Capital News TV, Jaya Season.